Good day sa inyo mga kasabwat. Andito tayo ngayon sa may Tagkaw, ayan oh. So, gala-gala lang tayo. So, ayan, yung oil natin, guys. Ito, nabasag yung oil seal. Kaya ang ginawa ko, dinala ko dito sa Honda mismo kasi nasa bahay yung pambaklas natin. Pinagawa ko muna, pinakabit ko yung bagong oil seal. Na may dumi-dumi pa oh. Nabasag sa tindi ng lubak. My goodness. So, ayan, pabalik na ako. So, tanghalian ng ano. Di pa ako nakakabalik ng Manila, guys. Galing kaming Mayon kahapon. Namasyal muna kami sa Mayon. Ayan, ang ganda ng setup na, no? TMX yan. TMX nga yata yan. Ganda ng setup oh. Sa tindi ng lubak sa tindi ng lubak talagang napadali yung ano natin, nabasag yung oil seal natin. Kasi kagabi galing namin ng Mayon, ilang beses din kami ni Mama lumagapak sa baha, ay sa lubak. Dito muna tayo. Balik na lang tayo ng Manila pagka kailangan na. Cheers! Dahil Diego. Baka pumunta pa ako ng Misibis bukas. Ewan ko lang kung makatuloy tayo. Bahala na. Baka pumunta pa ako ng Ragay ngayon eh. Meron tayong asikasuhin importanteng mahalaga. Nangyari sa akin kagabi, guys. Tumawag kami ni tumawag kami. Gawa ng yung bato tumalso dun sa gulong. Parang kada pa lang naman. Parang kada pa lang ako. Hindi ko napansin sa sobrang ayun. Nag-outbalance. Hindi naman totally sa main plank. Na-outbalance lang ako. Hindi ko nakabig yung manibela. Kaya itong side mirror may gas-gas. Kakabago-bago. May gas-gas. Nagasgasan yung side mirror natin. Tapos bumalik ko yan, no. Buti na lang, malapit na siguro mga 20 kilometers bago makarating ng bahay. Kaya ayun, talagang sakripisyo tayo kapag nagpapalit tayo ng side mirror na stock. Iba talaga pagka yung stock, kahit tumumba ka, hindi yan makikilo. Matigas yan eh. Ito mga ganito, universal. Naalala yung bolts niyan. Oo, talagang pampurmahan lang. Pero pag mga aksidente na wala na. Maiging at matik na tupi lang, hindi siya nagasgasan ng konti. Whitman din. So wala nang tagas, guys. So maganda na ulit yung play ng shock natin. Niliha pa yan. Sabi nung lihain daw, gawa ng parang may matatalas na something. Gawa ng pagbukas, kunti na lang yung oil. Kunting-kunti na lang talaga yung natira. Kunti na lang dala-dala ko yung oil seal, nadala ko siya. Gawa nung una pa lang may suspecha na ako. Sabi ko parang may kunting tagas ito Sabi ko pag lumala, hinintay pa talagang lumala Pag lumala, papapalitan natin. Kasi ito lang isa yung napalitan ko dati. Ang problema, hindi na ako gumawa. Gawa ng tinatamad ako. Pag may pera ka pa, tinatamad ka pa, di magbayad ka na lang. Diba? Pag walang pera, di DIY. Pag may pera, paggawa mo na. Diba? Patamad magbaklas. So ayan, pinabaya ko na lang sa kanila yung kanina. Ayos siyang gawa, pulitin yung gawa. So ayan lang mga guys, nag-update na ako sa inyo. Kailan ko ma-upload tong natin. Dito tayo sa nag-enjoy muna tayo kasi pagbalik natin, nakataon na naman tayo sa trabaho. Ngayon lang ako nakapagtagal-tagal dito ng stay. Ewan ko, kabalik natin.
Gago. Sorry boy. Malbog tayo dun ah. Talaga. Sinubukan talaga yung ano. Check natin, wait lang. Check natin. Hindi naman nakalog. All goods naman. Lumundag ako eh. Grabe yun ah. Hindi ko napansin yung lubak na yun guys. Grabe yun. Okay ah, okay ka lang boy. Side mirror check. Grabe. Bumalog. Grabe naman yung lubak na yun. Sorry boy. SG. Ang bilis pa naman ng takbo ko. Nagabak na eh. Anak ng weteng. Hirap talaga dito sa part ng ano. Wait, ito pala oh. Ano siya? Hindi ko na tuloy makita yung ano. Wait lang. Umangat yung kabila natin preno sa impact nung ano. Tumingala siya eh. Ito. Ay. Ito lang ilalim. Kailangan natin higpitan yan. Yan o. Lakas kasi nung impact. Wait lang. Ay. Buti na lang dala ko yung tools. Kung kasya. Wait lang. Malog yung ano dito. Nak ng weteng. Tindi nung lubak na yun. Hindi ko nakita. Ito. Luwag. Grabe. Grabe ba? So yun mga kasabad, bigyan ko lang kayo ng trivia kapag ka-uwi kayo ng Bicol. Ito yung isa sa pinaka worst na may experience nyo kapag dito kayo dumaan pauwi ng Bicol, Saragay. So makikita nyo na dito sa part na to, pagdating ng Pagbilao to ayan no, ayan lubak ko. Ayan oh. Grabe. So pag nalagpasan nyo yung Pagbilao, then Tagkawayan, Quezon. Ayan. Karaos na kayo sa lubak dyan. Pagka hindi pa kayo nakakawi ng Bicol, sa baka pawi pa lang, etong Ragay, bago kayo makalabas ng Ragay, Sipokot, yan, talagang ihandaan nyo ang ano nyo. Ihandaan nyo ang inyong pagiging alerto, yung inyong gulong, yung inyong yan o. Pagmasdan nyo dito guys, ayan, pagmasdan nyo yan, ayan o. Diba? Yan, natambakan lang nila ng ano, lupa. Kita nyo yan. Pag mabilis ang takbo nyo, yari kayo dyan, lalo na pag madilim, makikita nyo yan. Makikita nyo lang yan, dyan sa harapan ninyo. So pag dito kayo mapapadaan sa Ragay o Sipokot, much better na kailangan baga kayo makakadaan dito. At condition yung mga gulong nyo, condition yung mga seal nyo, yung mga port oil, ay mga suspension nyo dito. Ayan o.
O, diba? Malupit yan. Diba? So, yun lang. Paalala lang mga kasabwat. Pagka uwi ka ng Bicol, yung Tagkawayan, ito. Yan. Diba? O. Ito pa. O. Diba? Yan. Pagkabisado nyo naman na to, all goods lang. Lalo pag taga rito lang naman kayo. Gaya nung dumaan. Pero pag hindi kayo taga rito, pagdating ng Ragay, magdahan-dahan na kayo. Ayan yung mabugbog yung mga mga suspension nyo, yung mga gulong nyo. Well, kung matibay naman yung mga gulong nyo, goods lang din naman yan. Kaya baka mag-slide kayo, mag-semp lang kayo. Ito oh. Yan, di ba? Talaga namang kahit nga umaga, mabubustod ka pa rin eh. Kasi hindi mo siya halata. Hindi mo siya halata talaga. Gagawin nyo, bagalan nyo na yung takbo nyo. Kailangan mabagal lang yung takbo para kahit pa paano mabuslot man kayo, mahina na yung impact. Pag bigla kasi malakas yung impact eh. May nasiraan na ano. Siraan ba to? Ayan. Ipapahinga siguro. Ayan o. Hindi lang sa pagbilao sa Tagkawayan ang inyong tatagusin ng mga lubak. Ito medyo talagang medyo nakakaano to. Nakakasama to ng loob. Ayan oh. 'Di ba? Lalalim 'yan oh. Oo. Nakalagay pa 60. 60. Paano ka pag 60 dito? 20 nga lang oh. Yun, kung 6 by. Pag natapos to magiging okay naman ah. Ito natin kahit konting ano yung mga tao dyan. Kasi malaking tulong sila dyan sa pagpapaano ng trapiko. Kasi kung wala rin mag-assist dyan, mahirap yan, mag-uunahan yung mga yung mga sasakyan. Pag ito naaayos tong daan na to, sigurado maraming mga motoristang matutuwa, baka magpabalik-balik dito ng Bicol. So may pinuntahan lang tayo dito sa may Ragay, sa office. Kaya ako napadpad dito. Meron lang tayong verify. Kaya napapunta tayo dito. So ayun lang mga sabwat. Ang may sasuggest ko lang dito, kapag dadaan kayo, kailangan matibay ang gulong nyo, matibay yung suspension, tsaka yung mga nyo, loob nyo. Yan no. Iandan nyo na masasaktan yung damdamin nyo, pati pisihan. Gawa ng syempre yung motor, natin yan, parang tayo na rin yung motor eh. Nasasaktan tayo kapag nasasaktan din yan. Kala mo may buhay diba? Ganun talaga eh. Ganun talaga mga motorista. Mahilig sa motor. Ganda nung setup nyo, no? Skygo. Ayan, no? Tak. Tak. Ito.